Naku mga pare ko isa, papalitan na yung isang canister para sa ZX25R ni Aldi Motovlog. Mga pare guys, pupunta tayo ngayon sa shop ni Motoyorski mga pare guys. Kasama ko ngayon si Aldi Motovlogs mga pare guys. Biyahe na kami ngayon. Te-teleport tayo ngayon mga pare guys. Ayun na po mga pare guys, papalitan na yung isang canister para sa ZX25R ni Aldi Motovlogs. SC project yan, silver. So yung kanina yung Titanium. Ha? Nike kasi virgin pa eh. Lalawayan ko lang eh. Sana all. Nalawayan na. Huwag kong subukan. Virgin pa. Ayan, nalawayan ako ni. Galing talaga. Oh, di ba? Yun. Yun o, sana all. Yun po, ganun lang po yung diskarte. Diskarte yan, gagamitan natin ang ayun, lock lock po ulit yung gagamitin dyan mga pare guys. So, temporary lang yung strap. Ma-sound check lang. Ang ingay nga. Boom! Boom! May base. Halos na pinapunta na. Pinapakain ko. Nung pumunta ako sa Balonggo sir, sinakot ko na naman ha. Naman talaga. Okay na. Ayan, sa mga nice bumili sa shop ni Motoyorski mga pare boys, ang SC project ano nila, titanium 1000. Same lang din yung silver mga pare boys, itong canister. Ayan, napakamura lang mga pare boys. Dito po yan sa shop ni Motoyorski mga pare boys. Ito po yung shop ni Motoyorski. Yan. Along the way lang po yan mga pare guys. Ordaneta, Pangasinan mga pare guys. In front of yan, Pan Pacific University. Dito lang po tayo ngayon mga pare guys. Supportahan po natin yung shop ni Motoyorski. Ride safe sa mga riders. Peace out.